Ayan, 1 down. Time check natin ngayon ay alas 2:33. Nandito na yung crispy pata. Ganda. Amala. Ang yan ang talanggaan, takadagon. Nagayat nga namin sa pagtanong. Saan po, magandang gabi. Dito, luluto na tayo ng dinuguan. Dispiras na gabi. Tatay, gagatso. Pinsan ni Kanon. Madilim. Away na to, tatlo. Ha? Ano yan? Ang iba nga, di naman nagkagatali yun. Isa. Yan na. Hindi ko dala yung ilaw ng GoPro. Magdamag na naman to. Magdamag. Walang tulugan. Turbol. Yan, testado na yung ano, bituka. Saging. Pwede? Tumanap na? Ito na. Nilagyan pa ng pinya. Si tatay. Amoy! Naglulusi. Ayan po, malapit ang maluto yung dinuguan. Itong dinuguan sa Bicol, tawagin sa amin ay inulas. Tatay naghuhugas. Shoutout sa mga kapatid ni Kanoli. Shoutout sa mga kalusi, tatay kalusi. Shoutout kay Kuya Noel, saring banaya. Sa Saudi. Saudi. Yan. Viewers yun eh. Si Ramay. Kuya Noel oh, si Ramo. Dati Daday. Guwapo na Luto na. Kuya Joey, Bicolano. Diba natin naman pala yung guwapo ah. Kasama magluto. Ano? Parang yung mahal umaan. Kakatarang na kami, di naman nag-iba ito po. Ay nako, karga naman na kala ko. Pinagbigyan na ito, karga pa. Issue na yan. Tulog ko siya, no? Sana sa mahal po na yun. Puro gayon. Kaya lang nasa buragat.
Sabi yung patas sa lado. Yung kun. Tama na ako napatasalan. Hindi ka saribig ka. Joke lang. Tantan, masira yung tantan. Makakara yung tantan, sinasabi ko sa'yo. Yan pala naman eh. Ibos pa gayon. Ay ba talaga mag-iibos pa yun? Tapos chocolate. Dati. Tapos ako pa ng kanyang mga kurang. Ba't pa naman ba kayo ng mga? Ano pa na yung mga bata ngayon? Wala nang matanda. Kailan ko pa naman ang gana nag-usunod ko ang mga rupa. Wait, mga puno lang. Puno lang sa puno. Ano lang, tigil na. Ikaw pinakabal na, nakababal pa man eh. Hindi ako nasa ako na patatas. Magkakao, pinipiligan sa nasa hindi. Kaya is kamahal ko. Ang sahod. Chinilas. Sa mga shopping. Kung patatas. Ito daw. Ang baga kaya shopping na sa namin ito. Ang kulay ko. Kulay pa. Pagpalasa. Hindi ko tayo, di ko wala pagpalasa. Pagsimba ka mo kumaon. Ginawa. Sari na bisyo kutsin. Katin ko naman, Tri. Ano mga kayo pa naman ba? Ano kung gusto mag-inom? Ayaw. Sari bang pitsin. Kaya naman naman ito yung mga nag-ligir sa sabaw. Dari sa sinabaso. Sige. Ano? Yun? Sinabaso. Plastic na baso. Matamis. Amis? Ba't? Abla. Siro. Saliw. Bye, sa kin lang naman yung ibapas. Lalo ka pala. Yan, pinalambot na yung mga taba. Lilechon kawaliin. Natap sila yan. Naman pa yung pero. Inanda ko. Hindi mo kayo pwede. Ito na rin yung igado. Igado. Kukuha ito yung taga-bato. Mga pata. Ako nagagamit. Moy. Taka dyan. 3 hours. May libre nga. Kaya lang. Pwede na rin ito. Pwede na. Ba't ka magalit ito? Taga-tasili. Oo na. Para lumambot. Makulo-kulo na. Matangga. Walang ilalabas, taging muna.
Sibet magagatong. Amuay. Amo! Mura tayo. Talaga. Tengah-tengah. Ito sa ito. Nag-agres mo ako sa buwan. Mga dalawang jam po. Inasin mo di. Main dulu. Pada mo na gadi. Pada kalabaw. Nagtrabaho ka ito? Bago ito. Ayo. Ha? Ayo. Nanti. Siguro kang kita. Pero sa talisi nila. Kaya nga no? Dun. Batag kita na gadi mo na. Ano na? Regular Ano? yun. Wala ka. Ano lang? Adi na ako na. Pero pag nataman sa pato, medyo tama ko. Ano sabay-sabay nga pertuon tamo nito. Paglumok pa di. Oh. Tamo nagpababuka di ah. Sabay tanang prito maka tapos. Ay. Tabigan ko to. Yan na, tapos na rin na ano yung kaldereta, i-chop, igado. Maya maya magmamarinate na. Magulay. Magatso. Ito, lechon kawali, okay na. Yung mga paa. Paa. Pinapalambot saka yung ulo. Leche plan. Yung malambot na yung mga paa, kaya ulo. Kaya magmamarinate na. Mereka. Mereka kinakaon sa udo. Ang masarap ba disuk? Kinakaon sa udo. Crispy pata. Pampabata. Ano tayo? Pampabata. Alas 10. Ay, tagilid na sukan ba? Ba kaya? Tutukan mo sila. Wala yung tabang.
na ng ulo. Ulo. Huwag kang malaglag. Mantika. Pero di mantika, ano? Kotong kaya Gatungan. wal pakita kito. Marinate na kami. Sinamarinate ko na sa kanya. Sakit ng ulo ko. Ada sa tuloy ko. Sali yan namin. Amutang pinagbakal na tomato sauce. Ang pangit ang binakal na tomato sauce. Pero nagamit mo ang tomato sauce? Sabi ka ito. Sabi ka nito tulong. Sadit ganyan po natin binakal na pineapple. Bayag ko man sa pinya pa. At na di kaldero. Tadi na. Pinyan tanah natin. Marinate na. Agusan tomato paste. Ayan ko kuha, ag mayonnaise. Di. Calderita. Ano? Peanut butter. Pero binakala tomato sauce. Bilma. Yan lang. Sarap niyan. Sunod yung kaldereta, sili, sibuyas, bawang. Piprito muna ako. Yung kawali. Pulutan ni Kuya Joey. Saging na, yung pipritoin natin. Saging. Panlagay sa igado para mamaya ilalagay na lang natin to pag malapit ng hanguin, pagluto na yung karne. Lulutuin ko na yung saging saba. Saging saba. Marinate caldereta. Uy, ang magasin nga po, abang pandan. Are. Abang asin nga po, abang pandan. At tubaga ko ko Ah, kuha. Karang kitun. So, pamut yun. Pwede rin pagkakabitay. Hindi na mainit.
Bakal ba ako kanta kung magpaluto sa sisig. Sir, panik. Malbalan ko sisig kito. Vanilla. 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 Man, bumakal sa ano? Chops. Ano? Ilabantanan to? Bumakal pa? Bayam na din. Ano na to? Ano yan? Okay na din. Dumukon na hanad to. Tukong tadi sa peanut butter. Yang malag umuno. Amo ay. Pumuputok. Yan, nagpuputukan na. Mantika. Puro na naman talsik yung ating kamay. Sunod ito ng paa tsaka ulo. Naprito natin. Tama-tama. Pagkatapos yan ay okay na yung marinate natin. Kumaga nanuot na sa sa mga karne. At nag-alok ako ng kasama ko. Natulong ko. Kasi medyo sumasakit na yung paa ko pag nagluluto ng magdamagan. Ala, pata na yung sinalang ko. Tapos na ako dito sa mga balat. Kunti lang yung balat kasi yung iba nilagay ko sa kaldereta tsaka igado. Ito yung iba para sa igado. At sa ilalim yung sa kaldereta. Para may taba yung ating igado tsaka kaldereta. Para madagdagan din to. Na umiinom ng sila Albert. Hindi ako nag-iinom pag nagluluto. Siguro bukas kung makapunta pa ako bukas. Mga tagay-tagay kunti. Nandito na yung fresh pipata. Ganda. Ipatatin kung magpapatatin sila. Awain ko na to. Madilim. Hindi ko nadala yung ilaw ko sa GoPro. Magdamag na lutuan na naman to. Nakadalawang pata na ako. Yan sila Kuya Noli, tulog. Nagpahinga muna. Kaya sa Gatcho, si tatay tulog. Pinaniniwala naman ako nila dito sa pagluluto pag may okasyon dito.
Ayan, time check natin ay 1:03. Sisimulan na tayo magluto tapos na tayo magprito ng mga lechon kawali. Bali, piniprito muna yung taba na panlagay sa kalderita. Amuay. Ayan, nakaprito na. Magigisa na ako. 1:30. Yan na ni siya. Ako, mag-inom pa yun. Gisa na. Simulan na natin. Gisa na. Yan, sinalang na yung igado. Bali, nagisa muna ako ng ano, tomato Kung sauce. ano to, every 4 hours, nag-ano. Hindi ko na nabidyoan. Walang magbibidyo. Every 4 hours. Tapos, nag-automatic siya. Pagdating ng 39.5, talagang nag-ano. Chapsoy. Yan, ginagawang parang star-star. Alive na alive! Para sa sinaing. Kumukulo na yung ating kalder, igado. Kalderito na pati, puyat na talaga. Igado, kumukulo na. Sili na hati. Bali ah. Ayan, 1 down. Time check natin ngayon ay 2:33. 1 down. Tapos na ako sa igado. Ito po. Bali, papakuluin ko na lang ulit para ahuin na. Kakalagay ko lang ng saging. Hindi ko na pinakita sa vlog yung paglagay kasi walang maghawak, wala rin mapatungan, puno yung lamisa. Ayan. Pagkulo niyan, tatanggalin ko na dito. Ayan. Magdamag na naman. Puyat. Okay lang ngayon. Nag-hit na din. Oo. Okay, posisyon mo. Kabong yan eh. Ako na. Igay. Ay.
Believe me. Amo na tay. Easy na tay. Amo na tay. Ano yung video? Sabay lo. Alam na, kasunod, kalderita. Yan. Tagaugas ko si tatay ng ano, talyasi. Amuay! Oh, inspector, sali naman. Amuay! Goods, malupit. Albert. Oh, presidente ka, wasalak. Oh. Painitin muna natin yung talyasi para malupit. Ay, lupit ng tugtugan na sa sentro. Caldereta. Tahu? Sakto. Video. Kaya ulit. Ha? Video. Sige na. Sir. Ika. Ha? Masalayan. Nagkakto ba yan? Abo, mapwede talaga. Isa. Caldereta. Sunod, chapsoy. Ha? Yan. Upo muna tayo. Hintay tayong kumlo. Upo rin tayo pag may time. Nagsasaing na. Sinalang na yung bigas. At kumukulo na rin yung ating kalderita. Ay.
Caldereta. Butan ko itong tubig. Ano na yan? Kaya, bawang tapalan siya nun eh. Kita ko sa? Desyo. Gineres dyan. Yan, Tignan nila mo. Ano na siya malutong taon no? Oo. Nagpatis na ka di? Di? Binitsinang ko siya natin. Ka nakita ko alam. Ha? Binitsinang ko siya natin. Kaya para si Bingo. Bingo. Yan, patapos na. Luto na yung ating calderita. Time check 4:09. At nakasaing na rin yung kasama ko. Okay na. Chapsoy na yung kasunod nito. Amo ay umaga na. At chapsoy na yung sunod. Ready na. Ha? Hindi. Ito naman kita. Manila. Oh, sorry na. Amo. Amo na. Ang yan ang talanggaan. Tak ka na nun. Nagayat nga lang sa pagtanong. Di na, ta. Ito na kaya mansyon. Yeah, sorry na kaya lang ko siya. Ako na niya. Ito ano na yung mansyon? Pinakunan ko na niya pag katutumanaan. Oh. I don't know. Murat. Tapi lah makapay. Ya dah. Yeah, tapos na tayong magluto ng calderita at higado. Mga ano, sige. Chapsoy naman yung lulutuin. Sige. Ayan po. Last na po tayo. Chapsoy. At paliwanag na. Alas 5 na no? 4:45. Ang pangalawang sinaing. Pangalawa. Ito pinapain ko ng talyasi. Chapsoy naman yung sunod. Ito na yung kanin. Unang sinaing. Ay. Si Bert ulit. Yung kano ulit. Tatay tagahugas namin. Hindi kami hindi pwedeng magbasa na. Atay. Basta ito, binitas mo po pamitang ko yun. Hindi na. Baba na.
Ayan, nag-brand out. Inabutan kami ng brand out. Oh, biglang lumabas yung ilaw ulit. Ayun na po. Paminta. Paminta. Oo, paminta. Pintang buo. Nag-brand out. Buti lumabas ulit. Yan. Walang ulit ng bigas. Ano mo ay? Chapsuy. Luto na. Ayan po, 5:30 na. Time check. Alis na ako. Tapos na kaming magluto. 5:30, tapos na. Medyo maliwanag na. Ay tatay, nakatulog na. Muay, nakapagsaing na dalawang sinaing. Chapsuy, tapos na. Igado at kalderita. Okay na. Maya maya pagkapahinga ay uwian na. Yan. Ayan po, uwi na kami. At ayan, may binalot si Kanoli. Sa final na lang tayo makita. Tay, let's G na tay. Maliwanag na. Muna kami. At uwi na kami. Let's G na. Tulog na. Tingnan natin kung makabalik pa mamaya. Let's G. Hop. Yo. Kanoli. Yo. Thank you. Oo. Uwi na kami. Kalma. At ano na. Maliwanag na. Oo. Yun, happy pista sa mga taga San Roque. Ayun mga par, at dito na ako sa bahay. Nakauwi na ako. Yun, umaga na. Maliwanag na. Lagpas ng alas 6. At ano muna tayo, mag-edit bago matulog. 6:05. Yun. Tapos pagdating ko dito sa bahay, sarado pa. Pag nalaman sigurong wala ako dito sa bahay, ito binira yung inyog dito sa harap namin, oh. Siguro paglaglag tumakbo o kaya binalikan kasi siyempre uuntog yun. Halata naman na tinaga ng ano, kasi ito di naman to basta-basta malalaglag. Kita naman na tinaga, oh. Balatnan ko dito, tinaga to. Siguro di nasalo kaya iniwanan na lang. Laglag. Try natin na i-review. Papa-review ko dyan sa CCTV para malaman natin kung sino yung nag-ano nyan. Kasi mayroon naman CCTV dito sa din sa barangay. Kita naman yan dito. At saka dito may CCTV naman ako dito. Ano. Tingnan CCTV ko mamaya kung kita ba o hindi. Kung hindi makita ng CCTV ko, dun sa barangay mayroon. Ayun. Atin po, pa-support po ng vlog ko. Yun, sana magustuhan nyo yung yung vlog na ginawa.
Tapos sa pagluluto ngayon, yun ang vlog natin na i-upload. At magdamag tayo na nagluto na naman. At ayun, siyempre, at maraming salamat at natuto tayong magluto sa maramihan. Kumbaga, lahat naman tayo marunong magluto. Kaso, ako dati, yung mga niluluto ko lang, yung mga pang-ulam-ulam lang namin. Tapos, pasama-sama ako sa mga, yun, sila, yung kasama ko kanina, dati, pag sila nanlulutuan talaga, lagi kong sumasama sa kanila. Taga tikim, tas ng gatong, tas maghalo, tas kumbaga sa mga okasyon na pinupunta nila na lagi kong sumasama, kumbaga natuto ko, nakita ko kung paano mag-marinate ng mga karne, panimpla, recipe, ganun. Kaya ayun, doon ako natuto sa kanila sa pagluluto rin nila na lagi kong sumasama. Kaya ayun, sa maramihan marunong na tayong magluto. Kahit ilang kilo yan, marunong na tayong magluto. At natatansya na rin natin kung ilan yung recipe niyan. Ayun po, muli mag-edit muna ako. At yun, maraming salamat po. Kumbaga loading na yung sasabihin ko, lutang na. Magdamag walang tulog na eh. Kaya napuputol-putol yung gusto natin sabihin. O sige na, bye bye. Support.